Hello guys, it's me, Tin Kamingi, and welcome back to my channel. For today's video ay mag-unbox tayo. Let's get it! Alam niyo ba na one of the favorite hobby ko is yung para saya-saya. So, in order to po to sa Lazada, and the first item is this, the iron board. Okay. The next is the shower. No. Shower. Basta ganito. Yan. Nandito pa, may gloves pa siya kasama. May gloves. At saka may clips. And then, ito na. This is it. This is it, pancit. Okay. Sama niya. Ini magpakuha, guys. Okay, so this is the item. So may magandang ganito. Like ito. And this. Yan yung instructions. Chinese na Chinese. Hindi natin maintindihan. Ako yan naiintindihan. The thing is, wala siyang manual. Paano ko ito maintindihan? So, i-assemble ko na. A few moments later. Okay, sabi mo na. Chinese book yung manual. Naiintindihan ko ba yan? Hindi. Hindi naiintindihan. Pinoy po tayo. Ay! A few inches later. Oh, ganito pala guys. So, kung gusto mo na i-hanger, mo lang yung pinaplansya mo. Ito yung gagawin mo. Tsareng! So, yung gagawin mo is gaganyanin mo lang. Tsareng! Yung i-higa-higa mo yung paplansya mo. Ganito lang. And then you push it down. And then ito pala yun. Dito pala ilagay. Hindi ko maintindihan yung sound. So, we'll put it here. Hello. My name is Tin. And then, kung masyadong mataas sa inyo, ganito lang pala. And then, gaganarn mo lang. Ganun. Kasi manok maakay niyo. No! Ang dala sa dyan silupin. Paano rin silupin? Cover ni cellophane niya. Kasi dyan pa eh. Cover man lang.
Hindi siguro na dyan kung ang amo na dyan si Jan. Ang water, butangan ng water. Daan na lang ito yung daan. Sabi ko tang Siya ng bright idea. My God, akala namin ito yung i-open. Yung ending pala, ito. My goodness. direction. Hi, hi. Dito natin nilalagay yung tubig. Heist, guys, Let heist. us try. Hindi natin i-full. Baby. Dapat kabayo. Oh my God! Let's do it! Magluluto na po kami. We need an adapter. Pwede mo doon ang kalon yung isa. No, kasi. Kaya lang. Oh my God! Tingnan natin kung effective po ba. So, yung menu natin sa... Hindi ko alam anong... Iyon pa masiguro mag What if that menu? I-try natin ngayon. It's on fire. A few moments later. So, ayun nga. After 1 million years, natapos na din tayo. Ito na po yung resulta. Tcharing!